highway. Go highway. Another day, another vlog. Andito na yung Timbornal. Tara guys, tara. Dali. Andito na guys. Hi guys. Hi guys. Manguha kami ng kagang o orange mud crab. Kagang, pero may uunahin kaming malaki. Ito na yung Timbornal. Huli guys yung aming apya na si Arthur Lumbao. Manguha tayong Timbornal. Ito guys ang aming uunahin kasi napakalaking kagang ito. Sa butas ng kagang. Ito ang isang pamamaraan ng panguhuli dito sa Kamu ubog nga na ako. Oh, kadi kamu dito. Wala. Kana bigo. Hindi mo kami naman ulit. So ayun, dahil napuno na namin ng putik ang balde, pupunta na kami doon sa butas ng kagang. Anak ko pa rin kay Guys, ito na Timbornal. Timbornal guys. Ano naman ang kagang? Ayan guys, ito yung dancer namin ng Timbornal. Oh, ito. Ito ang unahin namin kasi ito ang napakalaking kagang. Kung makikita nyo, andyan siya. Oh. Ang laki niyan guys. So ito na, bubuhusan na namin ng putik o lapok. Ayun, napuno na siya. So hihintayin natin siya na makalabas. Lalabas dyan sa kanyang butas. So abang-abang na lang. Isang butas ng kagang. Busan pa natin ito ng Nakapuburak man din ang paggawa. Eh, ano nga na isa pwede ka diba? Ayaw, naamun na. Wala ko kaputik na. Nagdadalagan. Go highway. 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 Baliktad nga na eh. Dapat mayroon kasi lang ako. Ninyo kabog. Ang mabaho nga dito. Pag pinambuho. Ayoko mo, ninyo kabog. Para sa nauna. May lang ba? Ninyo kabog. Video. Kabog si tatay. Ano ka ngayon, tata? Kabog si tatay.
po, tagura mo eh. Pinagat ako. Ah! Balik kay bukadong tanay para magkurwa mo ka. Ang gura mo Pinagat ka? na. Oh. Ang gura mo yung ato. Ah, di ba? At ito, tutudang gura mo eh. Kaya na. Adi, Kuya Jampit ha. Ning program na Ada lang po na, kami. ada na naton ano. Ang bulaki. Balik ka lang, balik ka. Hindi na panigit. Isa pa na marami ko. Naputok ka. Wala mo na Sabi na kaya ako dito sa mga Nakakahangos ano galo. Kapti daw. pamotok ko no. Hanan tain. Grabe na. Nag-please review. Baka rin magita sa dagat ko ano. Amo na? Tingka, wala man yun si... Amo na, amo ka din na. Oo, amo na. Tangga to. Sino makapkap? Ako daw makuha. Ano si Matmata makuha? Ay, ikaw daw, andiyo tayong kamot-mat, dali. Andiyo tayong kamot. Dili ka siya na. Sige, go. Uy! Uy! Balik Ako? ka. Sige. Balik na damat mat. Adami na. Adami na. Amo ba ka? Bukadong tapa, andiyo tayo. Ako na. Sige. Pakita. Nako! Sige. Uy, ate na. Inaya ka mag-uro to. Ali, amalan ulo mo dito. Mali, ate na. Inaya lang. Dalang telo. Adyo. Agak. Agak. Ate na. Ayaw ka magputan ka kata. Sige. Ayaw ka mat pa kuya eh. Ada ba? Ayaw din sa. Dini. Ayaw, di da. Hindi mo niya. Pakita dini. Pakita dini. Kali ko lang ang kurang may notas dito. Medyo tayo pala kanin ang kurang may dito. May mali. Kaya primitive mo, may naman vlog. Hindi na kapag tampang ngayon. Isang butas na kaga. Ayan, kung mapapansin nyo, bumababa yung putik. Sign yan na lalabas ang kaga. Ayan guys, lalabas na. Ayan, malaki din to. Ayan na yung kagang.
So guys, for the bottle pipe, tayo manguha ng kagang. Boss, pagkita, bagong recruit.